and guys, oops okay, bilis, bilis, bilis so eto na yun guys, yung mga babies nya nawalay na sa kanya, Allah so eto yung egg sack ng ating San Macpeos Camp so kukoliktahin na natin to medyo mahihirapan tayo dito dahil yung bukasan ay nandito tapos yung pwesto niya eh dito sa pinakalikod, pinakasulok so kakailanganin kong tanggalin itong dirt curtain na ito <laughs> bahala na, ini-expect ko na magiging Very aggressive siya. Papaalala ko lang guys ha. Hindi ako expert sa ganito. First time kong gagawin ito. Kaya, oops. Merong aggressive episode sa loob. Ganyan siya. Oh, oy oy, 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 grabe. Papapalaban tayo nito ha. Okay, yan siya guys. <laughs> Lumabas na. Um, susubukan ko siyang bigyan ng pagkain. Pampagod shot. Oops, nahulog pa sa water dish. Take two. So, saan nakainin mo to? Ayaw niyang kainin, guys. Uning ko muna itong hisyang cockroach. Talagang yung priority niya yung kanyang egg sac. So, kailangan natin ng pwersahin. So, let's try again. kailangan kasi ma-expose yung pwesto niya eh para masungkit natin yung exact. Um, yan, papalabas na siya. So, kailangan natin ng diversion. So, sana, pwede sanang sungkitin yung exact dito, eh, no? habang nakaharap siya dito. Okay. Um, okay, so yung exact guys, nandun sa pinakababa, nasa floor na. So, change tactic tayo. Yan. So, ito palang ruler guys ay pang block ko sa kanya habang nag tayo ng way para makuha yung ating exact. Ano Ay, akong gawin sa ito pero kailangan kong kunin yung exact eh. Hindi ko pwedeng hayaan mag-develop sila dyan, mag sila dyan. Ayun, niyakap niya na ulit yung kanyang exact ko. Oh. Ayaw pa kawalan. Dyan tayo may hirapan guys. Kunin ko lang tong dirt curtain dito sa gilid. Ayun, exposed na siya guys. Grabe yung pagkakayakap nyo. <laughs> So, ayaw kong gawin to. Nakakalungkot na gawin to. Pero, kailangan ko lang kunin yung exact, Kasi pag naglabasan yung mga spider rings dito, mahirap sila kolektahin. And guys, oops! Okay, bilis, bilis, bilis. So, dahan-dahan lang yung pagpisil sa exact, Baka, mapisa sila. Yan. So, yan ang sinasabi ko guys, oh, ang gamit ng ruler pang black sa kanya habang kinokolekta yung egg sack. Ayan. So, pasensya ka na. <laughs> I'm very, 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 very sorry. Ah, kalungkot. Wala na yung kanyang egg sac. Ah, hinahanap niya, oh. Sorry. Taranta siya, guys, oh. Oh, hindi niya alam kung anong gagawin niya. Guys, oh, papalabas na siya, So, mamaya, guys, bibigyan ko siya ng pagkain. So, fully kumain siya. Pampulo bagloob naman. So, ayan na natin siya, no? Para din na siya masyadong may stress. Sorry, girl. So, eto na yun, guys. Yung mga babies niya. Nawalay na sa kanya. So, buksan na natin to The moment of truth. Tangkalin ko lang, guys, yung first layer, no? Para mas malinis. Yan. So, and guys. Buksan na natin to. Ayun, no? I think nasa second instar na sila. Oh. Ang daming babies guys sa mga buhay. At dahil nasa L2 pa lang sila. Larva 2. Or I think second instar din tawag. Kailangan ko pa din silang incubate. Kahit fully formed na sila. Yan yung oh, Ang cute. Second instar. Fully formed pero kailangan pa rin incubate. Hindi pa siya naka first molt ko gumamit ng soft brush guys para hindi sila ma-injured sa malaki brush eto mas maliit so kailangan guys lahat ng gagamitin nyo eh malinis yan sisilabasan na sila guys so mamaya i-explain ko tong incubator ko DIY incubator ilang kayo nandito guys no wala nyo nga kung ilan nyo nandito sayang guys no hindi ko naipakita sa inyo yung development from egg to egg with legs Hanggang sa maging ganito sila. Meron ng dark ang abdomen doon. Malapit na yun mag-molt. Pupuksan ko na to guys ha. Ang dami. <laughs> ang dami. Grabe. Ayan o. Oh. Allah. Napakarami nila Grabe. First time kong ma-experience ito guys. <laughs> Healthy babies. So far, wala pa akong nakikita ang dedo. Hindi ko alam kung ano itong mga dilaw-dilaw na ito eh. <laughs> Ala, mga babies. Dami. Yan, kung pwede lang sana ako magpadala dyan sa Pilipinas guys, bibigyan ko na kayo eh. <laughs> So pagmasdan nyo guys ang mga baby Salmopeus cambrygii. tapat talaga guys, nung eggs pa lang sila eh, inumpisa ako na silang incubate. Kaso naawa ko eh. Gusto ko sanang mag-develop sila, mag-first molt sila sa loob ng enclosure kasama yung nanay nila. Kaso dahil nga Salmopeus cambrygii itong mga to, mabibilis itong mga to. Mahihirapan akong collectahin sila mula sa enclosure ng kanyang nanay, ng kanilang nanay. Mga bolt itong mga to eh, mga Salmopeus cambrygii yun nga late yung aking pagpull so this is 40 second day ata mula nung na develop itong exact so normally daw after ng 28 to 30 days ganun pinupull na yung exact para paghiwalay ng mga itlog pero yun <laughs> hindi ko pinulagad. agad ko lang sila so wala pa akong nakikita ng dedo guys no lahat eh buhay sa tingin ko tapos isa pa lang yung malapit ng magmolt etong etong dark yung abdomen yan malapit na yung mag guys. Pag nito, may kulay na siya, tapos meron na siyang balahibo. Tapos after 2 weeks ata, pwede nang pakainin. Pero hindi ako sigurado. Tanong ko yung mga master sila JD Stanchulas. So ito pala guys, tong yung nanay sa na yon. Etong San Mateo's Cambodian na to, guys ay galing kay JD Stanchulas. Sa so, tingin ko nung binigay niya sa akin, gravid na siya. So maraming salamat tol. At the moment guys, si nanay nagwa wonder wonder pa rin. Hinahanap pa rin yun yung kanyang egzak. nakakaawa. Sad na sad siya, guys. Oh. Pati yung lupa, binubungkal niya na, no? Hinahanap talaga yung egzak. Grabe. Ay, sorry. Parang nangihina pa siya, yun, oh. No? guys. Lahat ng hayop ay may feelings. Dalawa pala, guys. Yung malapit na magmolt. Isa dalawa, dalawang dark na abdomen. <laughs> so kailangan daw nakalapat ng mabuti itong layer ng egg sac na to para walang naiipit sa ilalim. So, tingin ko lapat naman eh. Wala namang naiipit sa ilalim eh. Oh. Yan, yan guys. So lahat ay naka-expose. Ganyan na muna sila, no? Magkukumpulan muna sila. Sama-sama muna sila. So, summarize natin guys. Mabilisan lang. So, yung nanay nila ay na-mate noong 3rd of March 2020. Tapos, sinubukan ko ulit i-mate yun na successful din pero that time ay buntis na. Gravid na yung nanay nila. And then, nag-drop ng egg yung nanay nila noong 24th of April. Tapos, sinayaan ko na na ma sila ng nanay nila. And then, supposed to be, ipapull ko na yung egg after 30 days. So, this is after 42nd day. Um, ang date ngayon ay 5th of June, 2020. So, eto na sila guys. um So, ang next dito ay yung first molt nila, which is lalabas na yung kuli nila. Tapos magkakabalahibo na sila. And then after a week or two, sa ko, pwede na silang kumain. Kasi diba, papatibayin muna natin yung kanilang fangs. Hayaan muna natin mag-harden yung kanilang exoskeleton bago natin sila pakainin, diba? So, takpan na natin para mag-umbisa ng mag-build yung humidity sa loob ng kanilang incubator. So, ito palang concept ng DIY incubator ay nakita ko sa website ng Terapose Day. Ganito. Yan. So, check nyo lang yun, guys. Pero, explain ko na lang, no? Um, bale, malaking enclosure. Tapos, mayroong wet towels sa loob. Medyo makapal din. Pwede din gumamit ng vermiculite. Si Tol JD, ang ginagamit niya, vermiculite. Tapos, may butas na maliliit. Yan. Magkabila. So, yung butas, guys, ay... Diyan lang konti lang yung butas guys at maliliit yung butas kasi pag malalaki yung mga yan mamaya um, nakaligtaan nyo tapos nag molt na sila at gumagapang gapang na sila baka makalabas sila sa butas so yung butas ko ay parang parang tuldok lang at saka para makulong yung humidity sa loob no so yun um, tapos ito yung tupperware sa loob ay malit na microwaveable container na ko sa gitna tapos pinasok ko sa pantyhose or tights or leggings kung naman tawag ng mga babae dito so kailangan stretch na stretch yung yung pantyhose yan at yun para mas maintindihan nyo guys i-check e nyo yung tutorial ni The Rare One channel sa YouTube meron siyang DIY incubator tutorial sa kanyang channel check nyo si The Rare One channel nandun guys kung paano niya ginawa yung kanyang DIY incubator at in-explain niya na napakaganda. Biloyin niyo guys, yung mga maliliit na yan, mga babies na yan, ay magiging ganyan kalaki. Ano? <laughs> Ibang klase din eh, no? Kita niyo? Yung nanay medyo stressed out pa. Um, siguro, mamaya-maya, subang ko siyang pakainin. Okay, so hanggang ngayon, hindi pa rin siya mapakali. Um, bago ako matulog, mag ako ng pre-killed na hissing cockroach na, nagupit na yung ulo, tsaka yung mga paa. Um, lang o dyan na siguro o dito na lang dyan na lang yan um, so sana kumain siya nang maging mabuti naman ang aking pakiramdam bago akong matulog <laughs> I really feel bad guys na kinuha ko yung kanyang mga babies yan guys nilapitan niya na kakainin niya kaya yan Ayun, kinain niya guys. Kinain niya. Maraming salamat. Sana kahit papano eh, gumana ang pakilamdam mo. So, yun guys, um, hayaan na natin siya at matutulog na din ako. Maraming salamat sa panonood guys. Um, sana ay pakishare niyo itong video na to. Lalo na kung first time niyo makakita ng pag-open ng egg sack ng tarantula. <laughs> so, maraming salamat. Pakishare guys ha. Salamat. Chill lang tayo. Chill lang tayo sa Skitso, Pelma, TV.